maayong hapon mga chicks, no. So ito na ngayon. Ito na yung mga sinasabi ko sa inyo na black astrolop na krinos ko sa Black Star. So ito sila, napakarami, oh. So ito na yung mga bago kong mga pinapalaki. Kasi ito yung gagawin kong inahin tsaka takdang kasi mga malalaki. Hindi katulad ng pure native chicken, no, na napakaliit, no. Ito, yan sila, oh. Mga malalaki sila. So yan, walang paa, isa, oh. Walang paa. Kinagat ng daga. So yan, no. So dito lang tayo sa Cebu North, no. So sa mga gustong mag-subscribe na kayo. So maraming salamat mga ka-chicks.